Okay, so let's talk about sales history and stock history archiving. Medyo mabilis lang to, so isahin ko lang sila. Okay, so if you want to archive sales history, demo content. So, question pala, why do we need to archive? We need to archive because over time, habang patagal ng patagal, padami ng padami ang magiging laman ng sales history kasi mas marami ka nang nabenta, add ka nang add dito. So, eventually, hahaba ito ng hahaba, ng hahaba, ng hahaba. Dadating ang point na madami na siya masyado, tapos, ang matabo is mag-slow down ang system. What you can do is to save the previous sales history. That's what you do. That's what you call archiving. So, in this case, let's say gusto na ko ni-archive, I'll just save as sales history. Lagyan ko ng name, archive, tapos anong date ngayon. So, January 01, January 20, 2017. Okay. So, save na ko siya. Save na ko as Excel macro-enabled workbook. Ano Save. Save na ko. Okay. Maski sa iba ni mga folder is-save, basta is-save lang. So, yan na siya. May archive ka na. Karon, since na-archive na siya, balik na sa original sales history. Since na-archive na ni tanan, pwede na ko ni sila karon tanan, i-delete na. Kaya na-archive naman, na-save na ako sa PCAS file. Pwede ka rin i-delete. Make sure na ibilin lang ang kaning top 2 na rows. Ayaw i-delete ng top 2. Pwede na siya i-delete. And syempre, di ka makapag-delete basta-basta kaya nakaprotect ang sheet. So, ato sa ka sa unprotect, ibuta ang password para ma-unprotect na bago nimo i-delete. So, yan na siya archiving. Buhaton na siya basta daghan nagig kaayog sales tapos bugat na lisod na sa system, nagahinay na. Okay? Pero usually dugay pa na. Siguro mga after 1 year pa siguro ka bago mag-archive. Okay, so archive. So, delete ko lang ni archive kay di na ako kailangan. For demo purposes lang man to. So, same story sa stock history. Sa stock history, actually, ang stock history, pwede nimo dili na i-archive kay wala man kahit na nag-access dire. Nag-save lang man ko dire, wala man ko nag-access. Pero, kung pwede gusto nimo i-archive, you can do the same thing. Buhata lang tong instruction sa sales history. So, that's it for archiving.